Tara, sakay. Ano ba? Ayan. Di open po siya mga ka-family. Di open. Layog na digdi. Ganda. Mari na digdi. Ala, tayo pa. Otro. Yun na, na-outro na iya. Babae ka, uupo ka pa ito. Ganito ka lang. Ganito ka lang, gano'n. May pa-mirror. Yes, mga ka-family, iyan na po ang ilaw niya paggabi. So, sobrang ganda. Stop! Yes! Mga ka-family! Ayun. So, ayan mga ka-family, nandito na po ang mga demonyo. O, yan na po, mga kararigos. Makaliwilawin na kita. Oo, yan kasi taro. Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's... Yes mga ka-family, welcome back to our YouTube channel. So for today's video, so pupunta po kami sa Santo Domingo para po mag-night swimming. So don't forget to subscribe and like and share to our YouTube channel mga ka-family. And dyan lang po kayo, keep on watching. So ayan, marami pong ganap. That's all, thank you! Ganda ka, girl. Ganda. Ay, walang iyakakalok. Iyakakalok. So yes mga ka-family, pupunta na po kami sa Singapore. So ayan po ang aming sasakyan. Kalesa po mga ka-family. Sa mga kabayo. Ayan po yung ate, tingin ka naman. Ang tagal po ng kalesa. Ayun po na pulang kalesa. Ay, mga ka-family, para mayaman tayo ngayon. Nakakotse tayo iyo. Bye! Ayan po, nandito na po tayo. Ayan. Ayan po, ang aking madam. Ayan. Pak! Gayon! So, pupunta na po kami kasi maglalakad lang kami mga ka-family. Ayan. So, pupunta na po kami with my team, mga ka-family, with my team. At dito ka na. So, dito na kayo mga ka-family. So, bakit na po siya? Ikaw na po mauna. Sa gulong na lang ako ka-family. Ayan. Sa gulong na lang ako. Saka dito na po. Tara, sakay. Ano ba? Di open po siya mga ka-family. Di open. Layog na digdi. Ganda. Yes mga ka-family, ayan po ang Sarungbanggi Resort. So ayan, sobrang ganda po mga ka-family. Sobrang lawak po nito. So ayan, pupunta na po kayo mga ka-family sa sa payment area ng Sarungbanggi and ganyan. Is, anong tawag dito? Yung CR ba? Ate, ano to? CR? Dito pwede ako mag-CR. Yes, mga ka-family. So, ayan po ang kanilang dining. Parang may bar po siya. Ano mga ka-family, papasok na po kami doon. Temporary. Madagi na lang po kami tape mamaya pag Apo. Bakit parang hindi gumagana? Sige po. Sa baba po kami. Apo. Ay, high-tech mga ka-family. Dumating, bububo lang iyan mga ka-family. So, alcohol baga. High-tech Barbie. Isarok pa daw. Ay, mong kondo. Di machine na po dito mga ka-family. So, mauupo mo ng inyong lingkod at napagod. Dito ka ate, punta kitang dalawa. So, ito pa ang aking friend. Mauda ka na dito. Ito pa ang aking friend. Ayan. My new friend from Singapore. Ayan. So, ayan mga kapamilya, sobrang maulan po dito sa aming pinupuntahan. So,
Ayan. Saan ba tayo dadaan ate? Diyan ba? Madugiarium be. Dugiarium. Ayan mga ka-family. Ayan. So yes mga kapamilya, dito na po kami sa Sarong Banggi. So sobrang maano po kasi maulan, saka madami po talagang mga marami pong medyo maulan tao kasi swimming pool po ito. Pero awan ko po kung naliligo po sa dagat. So pupunta po tayo sa another facility nila. So ayun mga kapamilya, ang kinagandaan dito sa Sarong Banggi kasi ang dami po ditong tao, sobrang madami po ditong pumupunta sa Sarong Banggi kasi sobrang ganda po ng place nila, pang mayaman mga ka-family. So pumunta na kayo dito. Murang-mura lang ang entrance fee. So ayan. Huwag lang ating hair. So hindi po masyadong gabi na po. Anong oras? So 5 o'clock na po ng hapon ay gabi. So medyo hindi po maganda. Yes mga ka-family, iyan na po ang ilaw niya pag gabi. So sobrang ganda. So mga ka-family, gabing-gabi na po, hindi na po kayo makapag-picture taking. So bukas na lang mga ka-family, ayan. Ala, tayo pa, otro. Ayan. Family, so ayan for today, so not tonight, today, tomorrow. So, dito ko namin kayo sa CR. So, let's go mga ka-family. At dito na, so ayan, ito po yung mga logo. Natira po ito, sa akin na po ito mga ka-family. Nakawin na talaga ang girl. Ayan. So, ito po ang CR. Pag pupunta kayo dito sa CR, dapat ulit mo kayo, maganda ang outfit. Ayan, pasok mga sumunod niya. So ay mga ka-family, nandito tayo sa kanilang cover mo ate. Maganda po ang kanilang mga facility mga ka-family. Pang mayaman mga ka-family. So, sa kaya namin kita, mura-mura lang pang entrance fee. Only 90 pesos lang. 90 pesos na ba? 90 pesos lang mga ka-family. Meron ka na, makapunta ka na dito sa pangmalakas nilang resort. Tsaka may free loan ka-family. Meron mo yung lobong ini. Regalo sa buktiret. Hindi pa ganyan. Pang sigilin Hindi ko lang iniwala baka may magpapakainin. Ay, magpuputok tayo. Imported! Pati lang po mga ka-family. Imported! So, ayun. Saan ba ang ladies room? Ang boys digby? Saan dito ang ladies room or ito ba? Madam? Saan mga ka-family? Tingnan nyo Ano ang sila? Pato doon. Diyan aga-pamili ito yung facility hanggang dyan. 90 pesos ng so diba? Uupo ka ng mga ka-family. Pag upo mo, babae ka, uupo ka. Pag ito, ganito ka lang, gano'n. May pa-mirror mga ka-family. May touching. Diba? Hindi ka dito makakagad mga ka-family sa Sarong Banggi Beach and Resort. Ang tabo nila, maganda. CR pa lang maganda, ganon. Yun lang po mga ka-family. Thank you for watching.